I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the crib. So, ayun, bale, babore up natin tong ating Raider, no? Sa akin siya ay stock. Stock po yan, stock block. Kung bakit natin i-bore up, kasi since mag-overhaul na rin naman tayo, yun nga, i-overhaul ko siya kasi may nalaglag na shim sa loob ng Raider. Ayan, stock po yan. Ayun, kung makikita nyo yun, Suzuki. Tapos ayan nyo, focus natin. Ayun, yung basa, stock lang siya. And ngayon, bali bobore up natin siya sa 66mm, stock stroke lang. Comes siguro stage 3, ganun. Tingnan natin. So, tingnan natin mamaya kung ano available dito sa market. Ayun. 1 hour later. So, ayun. Ito yung mga nabili natin. Ayun, pinalalamig ko lang din yung makina. So, dito tayo sa kusina ng mama ko sa Miksik. At ito yung mga nabili natin. Ito, clutch lining, pitch bike, clutch spring, tapos MP lang yung nakita ko na bore, kasi wala akong nakitang ceramic or yung chrome bore katulad ng pitch bike. Wala rin akong makita na camshaft. So, kaya ito na lang din din muna sa ngayon. Siguro yung ano yung cams to follow up na lang. I-order na lang natin sa Shopee, wala makita dito eh. Tapos yung bore, palitan na lang ulit natin kapag ibigay na tong steel bore ng MP. Kasama sa package, ito yung lock ng pin. Ito yung pin niya. Tapos ito yung piston. Ayan. Piston. Ayan, 66. Exhaust. Tapos ito yung kanyang piston ring. MP din. Teka lang, mag-isa lang kasi ako. May kasama siyang gasket. Metal gasket para sa head. Tapos base gasket. At ito yung kanyang bore. MP, no? What we do here is go back. So yun, nakakalas na natin yung crankcase. Lahat ng mga importante pwede na natin ibaba, no? Na-drain na din natin yung langis. Ayun, pwede na siya mamaya.
bababa na lang natin, no? So, ayun na po, na ibaba na natin yung makina mula dun sa motor. Itinabi na muna natin yung motor papunta dun para magkaroon tayo ng clearance dito sa space na to. Ang gagawin naman natin ngayon is tatanggalin natin tong cam cover, no? Tapos siyempre tatanggalin natin tong dalawang cams, tanggalin natin tong head, tong black. Tapos kalasin natin yung itong clutch side bago tayo pumunta dun sa magneto side. So yun lang, no. Pass forward na lang tayo ulit. One overhaul later. So, ayun, overhaul na po natin. Then, ngayon, ang papunta naman natin is yung clutch spring. Ito yung stock clutch spring nya. Ito yung papalit natin, pitch bike. Pagkumpara nyo, mas matigas yung pitch bike kumpara dito sa stock. So, ngayon kalasin lang natin to. Ayan, kakabitan po natin itong piston. Tapos, susukatin na natin yung compression ratio. Bali, wala ako kasing tagawak eh. Mag-isa lang ako dito. Kaya pinapatay-patay ko yung camera. So, nga pala, dito sa MP na piston, yan ang nakikita nyo. Itong malaking valve pocket, yan ang para sa intake, itong para sa exhaust. So, kapag ganyan ang itsura niya, dapat itong may EX, nasa ilalim dapat yan. Okay, sa ilalim dapat yan. Yan, babalik na lang ako. Sukatin ko lang compression ratio. Tapos tingnan natin kung magtatabas pa tayo. Okay. So, ayun po. Ang ginawa natin is tinabasa natin itong valve pocket. Tapos medyo dinum natin ng konti. Para sumakto yung compression ratio kasi mas kapag wala. Ayun. Ito yung top dead center niya. Dahil may space pa siya ng konti, tama lang naman para di magumpugan din yung valvula. So ngayon bubuin na natin. Tingnan natin kung mapapatakbo natin ngayong gabi. Yan yung top dead center niya. So ayun, sensya na kayo, paputol-putol. Malapit na tayo matapos. Clutch side ayos na. Ito na lang, sasarado na natin yung clutch, pati yung magneto side after neto. So ayun, balikan ko kayo kapag headworks na. So ayun po, no, bali hindi na ako nakabalik kagabi dahil sa alas 2 na nung time na yun, tsaka lowbat na yung cellphone ko. Cellphone lang naman yung ginagamit ko pang video. Then ayun, kinabit ko ng lahat. Yan yung black.
Tapos papainit ko na rin. Ngayon gagawin natin na test drive na lang. Yan na. Gamit natin yung 32mm 125/38 ang jettings. Wala pa sa tono kaya test drive natin. Try natin kung anong magiging laro niya ito mamaya. So balikan ko kayo, test drive ko lang. Shut it down. Get on my section, I'm all over lanes. I'm watching these money bounce. Shorty, you 10, the rubber band, come on for the 100 pound. All in the cup, we gon' run them out. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving. All I really need to know is when we leaving. All I really wanna know, when we leaving. All I really need to know is when we leaving. Naka-testing na natin sa stock pipe, hindi tayo nag-open pipe. Sprocket combination is 3914T. So 428 yung sukat, medyo mabigat din. Hindi pa tayo nag 415. Ayun, yun lang. Kung trip nyo, what's in my cup? Only top shelf. Drink that. What's in my leaf? Gon' stake this whole place out. Big facts. I do what I want.